Good evening, ladies and gentlemen. Kapag minasa ka naman sabihin mo, good evening, great people. Kapag minasa ka naman sabihin mo, magbabago na yung buhay mo ngayon. Yung katabi mo sabihin mo, magbagong buhay ka na. Okay, once again, good evening, welcome to our office. Gusto niyo kumain ang opisina mo natin? Okay, so by the way, actually, ladies and gentlemen, hindi naman tayo masyado magtatagal. Roughly around 30 minutes and 4 hours of your time na. No? So by the way, let me introduce myself. My name is Coach Alvin Maniguez. So what's my name again? Very good. So I'm 26 years old right now. I'm a graduate po from the University of Santo Tomas. So for the past 10 years of my life, I've been with this industry. So I can really say na sobrang sa industriya ito talaga nabago ang buhay ko. Ask me why. You know, one thing that's very important with this industry, lalo kung ikaw talaga yung, may mga mahihayin po ba dito? Mga mahihayin, yung talaga hindi nagsasalita? Meron po ba? Yes. Ako, just like me. You know, one thing that's very good about this industry kasi ilalabas na talaga yung mga innermost potential po ninyo. Gusto niyo ba yun? Yes! And sabi nga, one of my coaches talaga na I remember before, sabi niya, kapag wala kang bagong ginagawa sa buhay mo, yung parang nagiging stagnant na lahat, parang hindi ka na rin nabubuhay. Naniniwala po ba kayo doon? Yes! Yung parang pagising mo ng umaga, di ba? Sabay-sabay pa sila sa likod, di ba? Yung pagising mo ng umaga, tapos papasok ka na naman, pag-uwi mo, manonood ka ng probinsyano, patayin yung TV, tapos gigising na naman, tama po ba? Sabi nga nila, kung gusto magkaroon ng mga bagay na wala ka, kailangan gumawa ka ng mga bagay na hindi mo ginagawa dati. Naniniwala mo ba kayo doon? Yes! Eh sabi ko nga po, I'm very thankful that you are here with us tonight. Kasi pwede ka naman gumawa ng excuse na naka-invite ko sa inyo. Tama? Pwede mo sabihin na, ay, ano pare, may problema eh. Emergency, pare, next time na lang. Baka kasi iba sa inyo, talagang inaabangan yung probinsyano po, di ba? Di ba, ang alam mo yata, huling 5 taon na yata, no? Ang huling 5 taon, ng probinsyano, tama? Pero, ladies and gentlemen, we are not going to talk about myself tonight. Ang pag-uusapan natin is about you. Una sa lahat, we're going to talk about 3 things. Una sa lahat, the company. Ikalawa, yung produkto, ano ba yung mga in-offer natin. At ikatlo, about the business. And mostly, ano ba ang mabibenefit nyo once na ginawa nyo yung Gr8Life? Ready na po ba? Yes! Okay, so eyes on the board. Of course, ladies and gentlemen, mabilis lang po ito. Okay, the name of our company is Gr8Life International Corporation. Of course, everyone wants a great life. Tanawin mo yung katabi mo, sabi mo, pare, gusto mo ba ng great life? Diba si baby, gusto na. Gusto na nilin ng great life, no? Everybody wants a great life. Tama po ba? Yes! But, how do you define a great life? Oo nga, Coach Alvin, okay, I want to have a great life, pero ano nga ba yan? Kasi pag tinanong mo yung mga Filipino, sasabihin na niya, sige, gusto ko ng simpleng buhay. Pero how do you define simple life? Maaaring ikaw, gusto mo ng simpleng buhay, pero yung mga tao sa paligid mo, baka hindi nila gusto. Tama po ba? Kasi baka ikaw okay ka na, pero yung mga tao sa paligid mo, hindi pa. Tama po? Naniniwala kasi ako na mas maganda ikaw yung tumutulong kaysa ikaw yung tinutulungan. Naniniwala po ba kayo? Tama po ba? So, how do you define a great life? Una sa lahat, of course, ay kamukha ko. Okay, of course, house and lot and car. It doesn't necessarily mean na kailangan ng sports car ka. It doesn't necessarily mean na kailangan may mansion ka. Tama po ba? Ang importante sa amin dito with Gr8Life is yung komportable kayo ng family po ninyo. Tama po ba? Yung sasakyan na kapag namamasyal kayo ng family ninyo, yung talagang masaya kayo, isang sasakyan kayo. Kasi before, nung wala pa kami sasakyan, alam niyo po ba, mag-grocery ka lang, pahirapan pa dati. I-try niyo po ng December, magpapasko, tapos mag-grocery ka, bitbit mo yung mga ilang bag-bag yan, tapos mag-jeep. Ay naku, medyo mahirap po yun. At the same time, naalala ko yung dali ko kasi nagmamotor before. Pag gusto mo masyal ng mga kapatid ko, dalawa lang. Tama po ba? Kailangan yung dali ko, tapos ako muna, tapos yung kapatid ko naman susunod ko, anak, next week ikaw na naman. Tama po? So, gusto natin kung maging komportabling buhay for your family. Gusto rin mo ba yan? Yes! Another, of course, gusto natin maging maayos yung health ninyo. Kasi sabi nga po nila, if your health is poor, naku-poor ka na rin po. Tama po ba? Kahit nandiyan yung sandamukal na motivation sa buhay, if yung health mo nag-deteriorate, bali wala po lahat yan. Okay? Another, of course, education. Okay, when I graduated from UST, I believe percent ko yata is around 70,000 at that time. So, 2012 ako go-graduate. So, ngayon, magkano na kaya yung mga tuition fee? Tama po? Tuition fee pa lang po, hindi pa kasama yung mga books, hindi pa kasama yung baon. Actually, sa panag-aaral ka, hindi masyado madugo yung tuition, ang madugo dyan yung araw-araw. Tama, isipin nyo, sino yung mga magulang dito, taas ka kayo?
Mga parents, okay, ganito. Imagine, hindi ka pa nag-iisip kung may tatlo kang anak, dapat meron ka ng 500 piso agad. Naniniwala mo ba kayo doon? So, 500 times 5 days, kasi kailangan meron kang 2,500. Paano? Usually, sa pagiging empleyado ko ba, wala akong masama sa pagiging empleyado ko. Pero pag ikaw ba empleyado, magkano ba usually yung sweldo mo sa isang araw? 537. Tama? O minimum, at least may 37 pesos ka pang sukle, di ba? Pwede ba, di ba? Also, of course, savings. Okay, ganito yan. The good thing about Gr8Life, or listen to me, okay? Ang goal natin dito is lumalim yung savings po ninyo. Gusto niyo ba yan? Yes! Ang goal natin is kumaga palaliman ng bank account. Yan talaga pinaka-goal mo natin. Also, actually, we will be conducting presentations and training very soon. Natuturuan kayo more about your finances. Saan mo dapat ilagay yung pera mo? Where do you, sa mas bagay? Tama po ba? Probably in the near future, we will be teaching you about stocks and investment. Gusto niyo ba yun? Yes! Ang gusto natin ma-diversify yung mga finances po ninyo. Also, we want you to have a stable business. Once you started already earning with Gr8Life, great with Gr8Life, okay? Ang goal natin, gusto niyo po magkaroon kayo ng mga traditional businesses niyo one day. Gusto niyo po ba? Okay. Sino gusto magkaroon ng apartment? Hotel. Ayun mga hindi nag-passport, tandaan po ninyo. Mayroon mga CCTV po tayo dyan. Namimigay ko kami ng apartment ngayong gabi. Okay? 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 Siyempre gusto natin magkaroon ng traditional business. Tama po ba? Okay? Also, look at this one. Travel. Okay? Sinong gusto makapag-travel dito at least once a year na hindi tinitignan yung seat sale? Taas kamay. Lahat tayo. Ang goal natin with Gr8Life, of course, kumbaga talaga work like a carabao, party like a king or a queen. Tama po ba? Ang goal natin dito trabaho with Gr8Life, at least once a year, makapag-travel kayo, not just by yourself, na kasama yung buong family mo, pupunta kayo. For example, gusto nyo ba mapupunta ng France? Picnic lang kayo doon, di ba? Tama ba sa may tabi ng Eiffel Tower? Or siguro, gusto nyo sir mag-lunch sa Thailand, di ba? Mas tabi mga food doon. O sir, kung gusto mo sa South Africa, di ba? Kasama naman na Leon, pwede rin, di ba? So it's up to you. Okay? Also, the good thing about Gr8Life is we're not just going to teach you to become local business people. Okay lang po ba? We're going to teach you to become an international speaker and business people as well. Yes! Yes! Also, of course, nakapagbigay sa simbahan. Tama po ba? Naniniwala kasi sa mga kapwa natin Kristiyano, no? At least nakapag-tithes ka, di ba? Tithing, at least 10% of your income, nakapagbigay ka. Or at least sa mga chosen charities po ninyo. Naniniwala kasi ako, the more na nakapagbigay ka sa mas maraming tao, mas maraming bumabalik po sa inyo. Naniniwala mo ba kayo doon? Yes! Also, napaka-importante niyan. Pakibasa nga po sabay-sabay. Ako naniniwala ako dyan kasi mas maganda na ikaw yung tumutulong kaysa ikaw yung tinutulungan. The more na marami ka natutulungan, nagiging daan ka ng pagpapala, naku, lalo ka na-bless. Maniwala ko kayo. Naniniwala ko ba kayo dyan? Ladies and gentlemen, great people, this is how we define Gr8Life. Ganyan din po ba sa inyo? Yes, of course. And tignan niyo po having a Gr8Life doesn't only cover material rewards. Sabi ko nga po, with Gr8Life, we're going to cover all aspects of your life. Kaya nga Gr8Life, our goal with Gr8Life is balancing buhay. We want you to have time with your family, time with yourself, time with your business, time with God, time para sa mga kung ano pang gusto mong gawin sa buhay. Gusto natin balansin. Okay? Hindi naman pwede puro negosyo tayo na pabayaan mo na yung family po ninyo. Tama po ba? Hindi naman pwede puro pamilya lang, wala na kayong pangkain. Tama po ba? Anak, basta sama-sama tayo, okay na. Hindi mo pwede gano'n. Tama ko, hindi mo pwede gano'n. Kailangan gawin mo natin balansin mo yung buhay. Also, sabi ko nga po, we're offering a holistic approach on how to do business. Tama po? Yes, tama ma'am, tama magtrabaho. Okay? Of course, siyempre kaya natin magdinegosyo kasi we're going to talk about finances. Kailangan ng business. Tama po ba? Also, of course, napaka-importante rin, physical. We want to make sure na yung health nyo nasa optimum talaga, kumbaga yung matindi-matindi. Tama po ba? A while ago, we were talking with some of the best doctors in the industry. Naku, maniwala ko kayo, we have the best product in the market today. Okay? We really do have the best product in the market today. Also, of course, emotional. We want you to find true joy and happiness with what you are doing. We want you to find talaga yung sense of fulfillment at the end of the day kapag ginagawa ninyo yung Gr8Life. Bakit? Paano? Of course, socially, in terms na nakakatulong ka sa mas maraming tao. Iba kasi yung pakiramdam na through this business, hindi mo na natutulong yung sarili mo, kundi yung mga tao na sa paligid po ninyo. Tandaan niyo sa negosyo po ito, we rise by lifting others. Very good. Also, of course, spiritual, living God's mission on earth. According nga kay John 10:10, tama ba?
Indeed, a great life as promising God's word. Ibig sabihin po sa Biblia pala na pangako na tayo ng magandang buhay. Naniniwala po ba kayo doon? Yes. Pero ako naniniwala rin, si Lord, talagang not to some religiously naman to some, no? Pero naniniwala ko si Lord po talaga, gagawa siya ng paraan, kung matagal mo nang pinagdadasal, gagamit siya ng ibang tao para ipakita po yun. Tama, naniniwala po ba kayo doon? But of course, we have our free will. Pwede mong gawin, you can say yes to that golden opportunity or not. Pero naniniwala po ko, itong great life talaga galing ka, Lord. And maniwala ko kayo, in 1 year time, believe napakaraming tao mababago yung buhay. And kasama na po. Yeah. Of course, yeah. Very good, okay. We want investment and security. Tanong, kayo po ba gusto niyo ng investment? Yes. Kayo po ba gusto niyo ng seguridad? Yes. Tingnan niyo po, investment and security, I know a lot of people who invested in apartment, nag-invest sa mga cars, they invested in stocks. But the problem is, kapag wala ka ng pambayad sa car mo or sa yung hinuhulugan mong apartment or bahay, anong pwede mangyari? Mahilig ng bangko. I know a lot of people investing in security. You know, if you have life insurances, talagang mas maganda. Buong family nyo naka-insured. Why? You're securing for the future. Para in any case, kahit anong mangyari sa inyo, secured na po yung family po ninyo. But, the problem is, kapag hindi mo nababayaran yung monthly, maglalapse yung policy mo, anong mangyayari? Wala naman. So our goal with Great Life kasi napaka-importante, we do have the right opportunity. Why? Ang goal natin with Great Life, once you started already earning really big with Great Life, okay na po ba? Magtayo tayo ng mga apartments ulit na. Okay na po ba? Ayaw niyo po. Ayaw niyo ma'am? Bakit ba? Apartments, sino gusto nang karoon ng mga hotels? Siguro mga ibang business at nakapag-invest sa stocks. At the same time, when you do have the right opportunity with you, at least yung buong family mo may insured mo na, you're securing their future. Gusto niyo ba yun? Yes, of course. Again, tingnan niyo po. That's why a lot of people work for 8 to 5, from 8 to 5 days a week, para sa minsenas katapusan. You know, kasi ang goal ng karamihan sa akin, hindi ko nila lahat, ha? Baka wala akong pinapatamaan, yung katabi niya lang, no? Okay, yearly bonus, plus, when they work for 40 years, magkakaroon sila ng tinatawag doon, ibigay ng kampanlamsang po ba? Tama? So may makukuha silang benepisyo from the company. Okay, pare pa naka-work ako 40 years, makakakuha ko ng 1 million pesos. O nakakailan ka na ba? 5 taon pa lang ako, pare 35 years na lang. Di ba? Tama po? Tapos anong gagawin mo pa nakakuha ka ng 1 million? Magninegosyo rin. Pambihira. Hinaghintay ko ng 40 taon para magnegosyo. Tama po ba? Sabi ko sa inyo, tingnan niyo po okay, we're not here to compete with what we're doing, but we are here to complement. Tandaan po ninyo, hindi ko sinabi na mag-resign ko kayo sa inyong mga trabaho kasi alam ko, mahal na mahal nyo na po yung trabaho po ninyo. Yung kasi nyo, 35 years in the service na. Tama talaga, love nyo po yung mga trabaho po ninyo. Tama po? Okay. Sabi ko nga, look at this one, listen to me. Kapag nagtitake ka ng mga products ng Great Life, lalo ka magiging energetic, lalo ka magiging healthy. Kung gusto mo ng promotion, di madali ka mapopromote. Okay po ba yun sa inyo? If you have your own businesses with that talagang excellent training that we will offer with you, magagamit mo yung parang lalo mapalago yung negosyo po ninyo. Okay po ba sa inyo? Yes. Tandaan po ninyo, sabi ko you don't have to wait for 40, 45, 50 years para magnegosyo. You can start it now. Tama mo ba? Imagine, kunyari nag-business ka at the age of 60. O kunyari nag-retire ka ng 60. Sabihin natin yumaman ka at the age of 70. Nung 70 ka, naging multi-billionaire ka, bumili ka ng Ferrari, sa tingin mo, ilang miles per hour mo kaya matakbuhin yun? Baka 60 lang, 20 lang. May pera ka, you can travel different parts of the globe. Ang tanong, kapag ikaw nakabikini, anong insura mo? Makakapag-tulfis ka ba? Diba? Bakit kinikilabutan kayo? Kabiro lang, no? Ibig sabihin, ladies and gentlemen, kumbaga, you have the power within you para gawin yung great life na gusto po natin. Okay, ang tanong, are you ready for a great life? Yes! Okay, look at this one, okay? Sabi ko nga po, no? Ang goal natin, okay na po ba? Within 4 years time, ma-experience mo talaga yung great life. Okay po ba sa inyo? Yes! Ako po, sa Alvin, ang tagal naman yan, 4 na taon. Pag tinanong mo, okay, you're with your job, you've been working for around 40, 50 years. I know a lot of people who have been working for 40, 45 years, hindi ko sila minamaliit. Tandaan ko ninyo pero ni isang sasakyan na second hand, wala kang nabibili. Okay, again, I'm not against employment, ang sinasabi ko lang po, kumbaga, if you want to experience great life, sabi ko nga po, a lot of opportunities na dumating sa buhay ninyo, kapag sa ganong edad, hindi mo pa rin naaabot yun, ibig sabihin marami ka ng pinalagpas.
And kung sa tingin mo tinatamaan ka ngayon, huwag mo nang hayaan na lumagpas pa ulit yung another 10 years bago maranasan ang great life. And the good thing is, yung great life, lumapit na po kayo sa inyo. Pakipalapakan natin. Okay, mag-start na tayo. Sobrang nag-enjoy po ba kayo? Yes, okay. Great life is here to help you maximize your time, health, and potential. Okay, of course, yan. My question is again, are you ready for a great life? Yes! Kami nasasagot, yes. Yes, okay, of course. Ladies and gentlemen, just give you a brief background about Great Life. So Great Life started in the year 2018, no? Napakatagal na. Tama po ba? 2018, of course, welcome to our office. Gusto niyo po ba yung opisina ko natin? Yes. We are a pioneering company. Okay, listen to me. A lot of companies are offering na, oh pare, pioneering dito, pare, bago, pare, punta ka dito. Tama po, it's not just about that. You know, kasi napaka-importante kapag pioneering company, alam mo kung sino yung taong sasamahan mo. You know kung ano yung management na nandoon, tama po ba? Ano yung products na in-offer nila? And ladies and gentlemen, according to one of my coaches, we have what we call the law of the first. Again, sabihin nyo nga, law of the first. Law of the first, it means, tignan nyo po in any kind of business, kapag ikaw yung nauna, ikaw yung unang yayaman. Maniwala ko kayo. Dumating din ba sa point na nagkaroon ng water refilling station? Yung mga una nagkaroon ng water refilling station, at after 2 to 3 years time, sila yung mga pinaka-nag-boom, tama po ba? Yung mga gumaya, sila na lang yung mga kumita. Ang pagyaman at pagkita, magkaibang bagay po yan. Remember at that time na yung mga internet cafe naglipa na kung saan-saan parte, tama po ba? Diba? Yung mga nauna talaga sila yung mga yumaman, yung mga gumaya, sila na naman yung kumita. Yung iba naman, nung gumaya na sila, napaglipasan na may mga bagong trend na naman. Tama po? So, napaka-importante pala sa isang business na kailangan tayo mauna. Also, importante yung legalities ng company natin. Plus, yan, the vision of our company, of course, to become a global company and our mission, very important. Tignan niyo po, leading a campaign in living a balanced life. Ang goal natin talaga is balance ang buhay. Gusto niyo ba yun? Yes, of course. Siyempre, here's our core values. Tignan niyo po, so trusting. Yan yung pinakaano natin. Ano yung pinaka-favorite ko talaga dito is God-centered. Kasi iba talaga kapag ang negosyo, ang nasa center talaga si Lord. Niwala ko kayo dyan. Also, of course, siyempre dapat kilala natin who will lead great life. Ladies and gentlemen, please, ano mo watch yung video? Ako na lang. Sige. Okay, ladies and gentlemen, please watch this video. Ladies and gentlemen, the President of Gr8Life International Corporation, of course, our Madam President, Raquel Espardo, great successor. Imagine, started with the business in the year 1997. Imagine. Kumbaga, yung expertise ng pagdating sa itong business, talagang hindi na matatawaran. Imagine, and the first, I believe, the unang babae naging presidente sa ganitong industriya. Palakpakan natin again, of course, our Madam President. Yes, of course, also, napakagaling ng presidente natin. Of course, our executive vice president. Okay, listen to me. Okay? You know, when I heard about Gr8Life, hindi ko pa alam yung company, the product, the compensation plan. I don't even know what the name is. Hindi ko alam kung saan yung office. When I heard na ang maglilid nito is, of course, Ma'am Raquel Espadon, or Madam President, of course, and our executive vice president, Joseph Yu, I said yes right away. Kasama pa yung napakatitindi nating management team. Okay, explain ko sa inyo, of course.
Our second Vice President, we have Miss Josie Cho. Okay, she started the network marketing industry in the Philippines. She's been in the industry for the past 30 years. Siya yung nagdala dito from the States. You know, kumbaga siya yung naging branding specialist ng iba-ibang network marketing companies in the Philippines. And right now, lahat ng galing niya, ibinigay niya with Gr8Life. Palakpakan naman po natin. Also, our Vice President for Marketing Training, we have Mr. J. Ocampo. Mr. J. Ocampo, look at this, ladies and gentlemen. Yung mga training na gagawin natin with Gr8Life, hindi yung kagaya na uupo lang kayo, you're just going to listen, hindi yung ganun. We're going to bring out the innermost potential within you. Trainings na ngayon mo pa lang talaga may experience. Yung training na mararanasan mo with Gr8Life, you can use it in your different aspects ng buhay po natin. Excited na po ba? Yes. Also, our Vice President for International Affairs, we have Miss Appleton. Miss Appleton is right now pumupunta sa iba't ibang parte ng mundo. Why? Soon, we will be opening in different countries. Hong Kong, Singapore, Taiwan, tama po ba? Dubai. Okay? Also probably Nigeria in 1 to 2 years' time. Right now, imagine, we started in, I believe, November of 2018, but right now, we are expanding aggressively. Kaya kung ako sa inyo, sumabay na po kayo. Okay? Papayag ka ba na maiwanan? Of course, no. Of course, we have our Vice President for Finance, we have Mr. Benjamin Ragos. Tingnan niyo po, he's a mathematician talaga. Napakagaling when it comes to numbers. And he makes sure na yung marketing plan natin is built to last. Excited na po ba? Of course, our head IT, we have Mr. Gilbert Buensuceso Jr. Okay, our IT is first in the Philippines, straight from New York and Singapore. Ganon katindi. Kumbaga, when you experience Gr8Life, dapat talaga yung standard pang matindihan. Also, you know, our webpage, parang Facebook. Sino ba yung nakakilala ng webpage natin? Nakita niyo sobrang ganda ng webpage po natin. And marami pa tayong gagawin. I believe in a matter of few months, we will be developing an app para kahit anywhere in the world, as long as there's an internet connection, you can monitor your business. Excited na po ba? Also, we have our Heads of Leader Council, we have Ms. Rachel Espaldon. Kapag tayo mga leaders, may mga problem, ano ba yung mga dapat asikasuhin? Of course, we have our Head of Leaders Council, Ms. Rachel Espaldon. Our Logistics Head, we have Mr. Jordan Chua. Okay? And also our Head of Product Development, we have Ms. Maricor Ragos. Ms. Maricor Ragos is, kung pumupunta sa different parts of Europe, Asia, South America, tinitingnan niya ano ba yung mga in-trends na products na yan. Ano ba yung mga finest ingredients, ano ba yung pinaka-highest quality ng mga products mo natin. Ano ba yung pinaka-the best when it comes to packaging? Nakakatawa po nito kasi after 3 months, we will be launching another set of product lines. After 3 months. Kumbaga, marami kayong mga abangan na produkto with Gr8Life. Pakipalakpakan naman po yun. Marami tayo sa team, of course. Siyempre, okay. Global wellness economy is a $4.2 trillion industry in the year 2017. You know, it was at around 2008, I saw an article, sabi, wellness business is the next $1 trillion industry. Ang nagsabi nun is Paul St. Pilser, at nagkatotoo nga. In the year 2017, imagine, $4.2 trillion industry. Sabi ko nga ako, makakuha lang ako ng 0.0001 ng $1 trillion, okay na po sa akin. Tama po ba? Tandaan po ninyo, ano bang pinaka-ina business ngayon? Lahat may in terms of health. You know, ang mayayaman ngayon, hindi mo na makikita na naka-sports car yan. Even though meron sila, of course, pero hindi na more on sports car, hindi na more on yung mga LV belt, tama? Hindi na more on bags, hindi na more on coat na mamahalin. What they're investing right now is more on health. Pag nakita nyo sa Instagram, ang mga artista doon, usually may mga juicing, lahat gusto mag-gym, tama po ba? Tingnan nyo yung mga mayayaman nila sa mga iba-ibang mga gym. May mga membership sila doon, tama po ba? So napaka-importante pala na kailangan pagdating din sa negosyo, sumasabay ka sa trend. At naniniwala ko ba kayo na lahat ng tao gusto maging healthy? Yes. Tingnan nyo yung katabi nyo kung healthy ba siya, di ba? Okay, di ba? Parang tinatawagan sa likod, di ba? Of course, lahat, may kilala ko ba kayo na gusto tumanda? O Maria, anong goal mo? Tumanda. Gusto mo talaga tumanda? Di ba wala naman ng ganun? At saka maganda ho ganito, pag nagkita-kita kayo ng mga kaibigan nyo, dahil malapit na naman yung summer vacation, yung mga pa-swimming na naman yan, maganda pa nagkita kayo ng kumare mo, uy, Mare, anong ginawa ang gamit mo? Kasi pag nakita kayo ng kumare mo, Mare, anong nangyari? Di ba? Mas maganda yung magugulat sila. Tama ko ba? So, napaka-importante nyo. Okay, Coach Alvin, gusto ko yung ganyang business. Paano ba ako makakasama dyan? Of course, siyempre, di ba, sabi ko nga dyan, naglipana na ngayon sa panahon natin yung kumbaga yung mga chemicals, lahat na kinakain. Sino mahilig sa fast food? Taas kamay. Yan, di ba? Sino ba, di ba, karamihan mahilig sa fast food. Iba naman, stress sa work. Tama po ba? You know yung stress na nakakakos ng iba-ibang mga sakit yan. Naniniwala po ba kayo doon? Tama?
Yung iba dyan, di ba, yung talagang nakatitig pa sa computer, talagang yung mga accountant, talagang ganyan-ganyan, di ba? Yung radiation naman ng mga devices, tama po? Tama? So napaka-importante pala that we have to protect ourselves. Sabi nga kanina ko, talaga, kahit gaano kakayaman, kapag ang health mo ang tinamaan, lahat yan apektado. Tama? Akin may maraming pera kung hindi mo naman na-enjoy kasama yung family mo. Tama po? Kumbaga, ang focus natin more on preventive measure. Ready na po ba? Yes. Of course, we will start now with our Gr8Life Nutrition. Okay? I'm so excited about this product. Kumbaga, kanina, paano nyo malalaman na talaga yung mga produkto ng Gr8Life maganda? A while ago, we have talked to doctors of the industry. Kumbaga, 11 doctors from the industry, sila nag-research about sa produkto natin. At ang sabi nila, Gr8Life, your product is not just locally, pero ang produkto ninyo is pang-international yung standard niya. Kumbaga ito, kahit ilaban mo sa iba-ibang produkto yan, makakalaban mo yung produkto natin. Pakipalapakan naman po. Of course, our first product, we have what we call the 8 Enhances. It's a Gluta Power Boost 60 capsules. Sa labas, yung 60 capsule natin, presyo lang ng 30 capsules sa labas yan. Ganyan sa kamura. Pero hindi ibig sabihin mura, hindi na maganda yung quality. Ladies and gentlemen, meron tayong glutathione dyan. Meron din tayong sodium ascorbate. And what I'm really excited about is the aronia extract and the astaxanthin. The aronia extract is the queen of all berries sa buong mundo. Ganito yan. It's the only antioxidant in the market today in which yan kasi nakaka-penetrate yan sa brain at sasabihin niya kung saan ba dapat, anong parte ng katawan mo yung kailangan bigyan ng, kumbaga bigyan ng more importance. O kailangan bigyan mo dyan sa ganyan. Bigyan mo sa liver, ibigay mo sa heart. Ganun siya kaganda. At the same time, natural. It came from South America. You know, yung mga produkto natin, mamaya makikita ko rin, is straight from Peru at the San Andres Mountains. So yun yung mga pinaka-richest soils. Talaga, we get the best of the best product. You know, our goal kasi with Gr8Life, after a few years time, those who will excel in this business, we're going to tour you to sa pinaka-plantation ng mga products mo natin. Ready na ba? So, we will be touring you. Imagine, sino mo gusto pumunta ng Peru? Taas kamay. Yan, diba? Yung mga hindi mo nagtaas ng kamay, sa sinsilo ang antayin natin, ha? Okay? Also, aside from the aronia extract, alam nyo, it's one of the best superfood in the market today. You know, nakakatulong sa pagpapayat, nakakatulong sa muscle growth, for the brain, eyesight. Also, what I'm very excited about is the astaxanthin. Sabi nyo nga, astaxanthin. Astaxanthin. Di ba nakakabulol, no? Parang na tayo nabubulol din, di ba? Astaxanthin, you know, red pigment yan. Nakakatawa yan. Yung flamingo, yung salmon, anong kulay nila? Pink. So, once you're taking it, nag-glutathione ka na, may sodium ascorbate, it protects your cell. At the same time, nangyayari sa balat mo, with the aronia extract, you became more healthy. With the astaxanthin, at the same time, nagiging pinkish yung balat po natin. Gusto niyo ba yun? Yes. Sabi ko kasi ganito, madali magpaputi, napakaraming whitening products in the market today, but yung glow, napakahirapan natin. You know, ang goal natin dito kasi dito is holistic approach, inside and out sa mga produkto natin. Okay? Kasi pag healthy ka, magugulo ka talaga. Tama po? Also, we have our spirulina. Nako! Our spirulina, we have called it our It Nourishes. 160 tablets. Ladies and gentlemen, in the past few days, magkakaroon tayo ng mga product presentation. And believe me, napakaganda ng spirulina natin. Why? Walang binder. Wala talaga siyang binder. The purest and the purest of spirulina. You know, according to one of our doctors, she is taking around 120 tablets in one day. Ganun siya kaganda. Walang overdose po sa spirulina natin. Ganun siya kaganda. Even yung mga pregnant, lactating women, pwede nyo i-take po yan. Pag may cancer patient, usually kapag meron silang mga chemotherapy, they can take 20 tablets 3 times a day before and after their chemo. At the same time, kung gusto mo, nakakatulong din yan for digestion kasi it's high in chlorophyll. At the same time, alam niyo po ba, ang spirulina is pagkain po yan ng cell. Pagkain po yan ng cell. You know, ito yung cell. Tama mo ba? Kapag kumakain ka ng mga iba-ibang mga antioxidant, mga vitamins, mga supplements, matigas kasi sa hindi na nakaka-penetrate sa loob. But you know, ang spirulina natin straight nakapunta sa loob, kaya nagiging healthy tayo. Kumbaga, mababawasan pa yung aging process po ninyo. Also, what I'm very, very excited with spirulina, tingnan niyo po, nagtitake kayo ng mga multivitamins outside, yung mga synthetic. Diba? Ang spirulina kasi is all natural. Ganito, sample. Yung tinitake mo na food supplement, meron siyang manganese, kunyari, or potassium. Okay? Paano pag yung katawan mo, hindi kailangan yung potassium at that time? Meron kasi yung mga A to Z, di ba? Yung mga supplement na ganyan.
Okay, nagkakaroon tayo ng tinatawag na imbalances sa katawan mo natin. Kasi hindi mo kailangan ng manganese ng potassium dahil dun sa synthetic na ininom mo, napupunta tuloy doon. Ang goal ng spirulina natin is this one. Look at this. Kung sa tingin niya na kailangan mo ng manganese, yung spirulina pwede maging manganese. Kung kailangan mo ng potassium, pwede siya maging potassium. Ganun po siya katindi. That's our spirulina. Pakipalapakan natin po. Okay, sample. Okay. Ito po yung mga spirulina sa labas. Tingnan niyo po Ayan, sample A. Ito naman, sample B. O, di ba? Hindi maganda tingnan. But, ladies and gentlemen, tingnan niyo po kung ano yung kulay ng spirulina natin. Okay, ano ibig sabihin yan? Yan kasi yung color ng nature. You know, ang pagkain natin, kung sabi ko sa superfood, you know, ang spirulina kasi, kumbaga, kapag ang mga pamin, di ba, ang mangga, mangga, saging, ano ba yung mga dilaw? O hilaw na kamatis, di ba? Di ba? Di ba? Kumbaga yan, di ba? Yellow yung pigment nila, yung blue, kumbaga, yan yung mga, pag ganyan yung color ng kinakain po ninyo, nandyan yung mga pinaka-sources talaga ng mga nutrients na kailangan ng katawan po natin. Palakpakan naman natin spirulina po natin. Also, we have our superfood. Contain 8 of nature's most potent sources of antioxidant. Okay, napakaganda niyan. 60 capsules din, pero ito pinaka-excited ako dito, first in the market, the aronia berry, of course, nandiyan pa rin. We have the purple corn and the camu. Ang aronia berry, parang siya yung reyna. Ang ginagawa ng aronia berry, pupunta sa brain mo, siya yung taga-pull sa lahat. Okay, punta ka dito. Kasi ganito yung nangyayari. Minsan, nagtitake tayo ng mga supplement. Yung supplement na hindi niya alam kung saan siya pupunta. Tapos minsan, parang nasasayang lang din. Ang ginagawa ng aronia berry, okay, parang ito yung mga entourage niya, yung bilberry, mangosteen, goji berry, acai berry, blueberry. Ang gagawin nila, okay, blueberry, punta ka dyan sa UTI. Okay, yung bilberry, punta ka dyan for eyesight. Tama? Plus, meron pa tayong kamo-kamo. You know, yung kamo-kamo, tingnan nyo. Okay? Okay, kamo-kamo, parang yan naman yung prinsesa nila. Yung, okay, if you will do your research about kamo-kamo, it's straight from South America, also from Peru. Panakita nyo talaga yung benefits na napakaganda. Sobrang ganda. One of the highest sources ng vitamins in the market today. Also, the purple corn, yan yung pinaka-parang father. Okay, parang yan yung hari, yung reyna, yung aronia, ang purple corn, yan yung hari, yung kamo-kamo, yan yung kamo-kamo, di ba? Nakatawa tayo yung pangalan. Kamo-kamo, yan yung pinaka-prinsesa. You know, purple corn, among 400 antioxidants in the market today, yan ang pinaka-powerful. Tama po? Baka naman natin yung superfood. Okay? So, ang pinaka-maganda dito is anti-cancer. Napakagandang anti-cancer property. Okay po? Also, meron tayong ating tinatawag ng Gr8Life Beauty. Okay? We have what we call our Kojic soap. Okay? Gusto niyo po ba yung mga food supplement natin? Okay? If you will do your research, pwede niyo po sa research sa Google, makita niyo kung gaano kaganda yung mga products po natin. Okay? Also, we have our Kojic. Ako, may mga gumagamit ba ng Kojic dito? Taas kamay. Kojic? Okay? I myself, I do not use Kojic talaga. Ever since. Why? Ang lahi ng family namin talaga is very prone to redness. Hindi kami pwede kahit ng sabon, napaka-atiho ng balato namin. Tama ho? Tsaka usually pag gumagamit ako ng Kojic, ang napapansin ko, umahati yung balat ko. Hindi ibig sabihin kapag, okay, hello? Ayan, nawala na yung mic. Okay, hello? Okay. Parang naka-mic pa rin naman ako eh. Okay? Okay. Hindi naman porket, di ba? Malakas pa rin ba? Malakas pa rin. Okay. Okay, parang wala rin nangyari. Okay. Hindi porket mahapdi yung nasa balat po ninyo. Ibig sabihin may epekto na po yun. Ibig sabihin na nasasaktan yung skin po ninyo. But it's the first time, kumbaga, sa totoo lang talaga nag-hesitate ako nung unang gamitin po ito. Pero nung nakita ko siya na merong aloe vera, good for healing properties, meron siyang hyaluronic acid, isa yung humectant. Ibig sabihin, it makes your skin more moisturized. Plus may vitamin E siya, it has good healing properties. Alam niyo po, anong nagagawa ng Kojic natin? Tingnan niyo po. Pagdating mag-play. Time of fairness that doesn't last? Don't settle for less. Introducing Age Radiates. Gr8Life's innovative Gr8Life. Its formula with natural vitamins and extracts will be sure to give that healthy, natural-looking fairness that will last. Say no to temporary fairness and say yes to permanent white. Age Radiates Gr8Life by Gr8Life. Yung mga commercials natin nasa social media na po yan ngayon. And ang gagawin nyo lang, you just have to share it.
So, ang nakakatawa dito sa business na to, everything that you will be needing, we will be providing it for you. Gusto niyo ba yun? Yes. I-share mo lang yan, makita mo how na lang yan, PM send. Yun na lang gagawin ninyo. And right now, everyone is on Facebook. Yung mga marunong sa online marketing, this is a very good marketing tool as well. Okay? Also, meron din tayong collagen soap. You know, our collagen soap, okay, it has nano-collagen. Okay, listen to me. Okay, Nano-collagen, in a sense, kasi ganito, maraming product in the market are saying na yung cream nila may collagen, their soap has collagen. But you know, collagen molecules talaga are medyo malalaki. So, parang ganito kunyari may moisturizer kang collagen, ang mangyayari niyan, it floats atop on your skin, hindi yan na-absorb ng balat po ninyo. But we have the nano-collagen technology, so it will go deeper, sa deeper layers ng balat po natin. Okay, pakipalampakan naman po yun. It's good for people who have sensitive skin, nakakatawa pa rin po niyan. It also has sunflower oil, it's high in vitamin E, so it can make your skin much brighter. Plus, meron din siya milk proteins. I believe that's lactic acid talagang aalisin yung mga dead skin sa katawan. Sa balat natin, you can use it for face and also for your body. Okay? Also, we have our Impurifies Clarified Liquid. Okay? My sister, usually bumibili siya sa States ng iba-ibang toner. You know, which is an extra has been in the market for the matagal na panahon na. Pero I believe it's the first time na may Filipino brand na gumamit po nito. You know, what which is an extra does sa balat po natin, you know? Yeah. Parang mas malakas pa yata yung boses. Okay? Yung nagagawa ng Which Hazel Extract, listen to me sa mga tao na sensitive yung skin, na maraming pimples, yung mga oily yung balat, yung malalaki yung pores, it's very, very good. Okay po. At the same time, yung glycolic acid, ano ba yung AHA? It is called alpha-hydroxy acid. It's a chemical exfoliant. Ganito po yan. Yung peeling niya, hindi mo makikita. It's a micro-peeling. At the same time, ginagawa niya yung mga dead skin cell, oily skin. Thank you very much. Oily skin, lahat po yan natatanggal. Ang mangyayari po dyan, alam niyo po yung glass skin? Okay, mga kulay glass skin, parang ganun yung mangyayari sa skin po ninyo. Also, we have what we call our Illuminates Lightening Cream. Ayaw ko talaga sa mga kalalakihan, ayaw natin gumagamit ng mga cream sa mukha. Tama po ba? Unang-una sa lahat, natatagalan tayo. Ikalawa, ayaw natin ng malalagkit. Tama? Yung mga pag nag-dash ka sa face mo. Okay, ang pinakamaganda with our Illuminates Lightening Cream is matte finish. Both men and women can use it. At the same time, hindi mag-oil yung face mo. Plus, pagtanggal ka, nagilamos ka naman, kita mo yung face mo ninyo, sobrang puti. Sobrang puti niya. Hindi naman yung sobra-sobra, pero makita mo talaga nagre-ring yung skin. At the same time, meron na rin siyang SPF 30. Okay, Coach Ivy, siyempre, napakadaming, very important sa skin po ninyo, no? Napaka-importante na meron kayong pang-protection. Ask me why. Okay, ganito. Kapag yung alikabok, lahat ng mga polusyon, didikit niya sa mukha niyo, kapag wala kang protection, diretso sa face po ninyo yan. Pero kapag meron kang SPF like this one, our lightening cream, doon mo na didikit. At the same time, hindi siya papasok sa mga deeper layers ng balat natin. Hindi siya makakos ng mga blemishes ng mga pimples. At the same time, it's hypoallergenic. So people who have sensitive skin, pwede nilang gamitin. Plus, sa gabi, okay, importante, kasi sa gabi, doon nakakapag-renew yung balat mo natin. Naniniwala po ba kayo doon? Huwag kayo matutulog na hindi naghihilamos. Una sa lahat, yung asawa ninyo. No? Baka mandili ka sa akin, hindi nakikiss niya, di ba? At the same time, pinaka-importante ko kasi yung night repair cream natin, what it does, kumbaga, pag-gising po ninyo, you know, it's gel-based, it's good for people who have oily skin, dry skin, pwede sa lahat. Plus, napakabango. Alam niyo pag ginagamit kayo, para kayo nag-therapy na rin. At the same time, pinakamatindi niyan pag-gising nyo. Ibang-iba, parang bagong hilamos pa rin. Parapakan naman natin yung ating natin. Okay, ladies and gentlemen, yan yung first 8 product lines natin. I believe this coming May, probably at the Connecta Asal Dome, we will be launching 8 new product lines. Yung mga 8 new product lines na ito po yun, bawal kong sabihin, pero dapat nyo siyang abangan. Yung mga produkto na yung first in the market nyo siyang makikita. Ang goal natin every 3 months, at least naglalabas tayo ng mga bagong produkto. Excited na po ba? Yes! And we make sure na yung mga products natin talagang world-class quality. Okay, excited na po? Yes, of course. Siyempre, Coach Alvin, okay, nakita ko na maganda yung product. Sa tingin niyo po ba may market yung product ko natin? Yes! May kilala ko ba kayo gustong gumamit? Wala. You know, ladies and gentlemen, we cannot stop aging, but we can slow down the aging process. Naniniwala ko ba kayo doon? Sa panahon ngayon, gusto yung lahat mukhang fresh. Tama ko ba? Yung tipong kahit 2 oras ng tulog mo, yung mukha ka pa rin parang 8 hours, di ba? Di ba? Hindi yung tipong nakatulog siya ng 24 oras pero parang di pa rin natutulog. Tama po? At ang goal natin talaga is talaga, you know,
when you look good, you feel good, mas confident ka. If you're into business, talagang lalo na ilalabas yung potential po ninyo. Tama po ba? So, napaka-importante po yan. Okay, Coach Alvin, how can we avail the package? Of course, the great package costs around 15,988 pesos. Tanong, malaki po ba? Parang natayin po kayo. Malaking 15,988. Tanong, may tanong ako sa inyo, okay? 15,988, iPhone X, buy one, take one. Malaki 15,988? Gagawa ng paraan? Akala ko malaki. Trip to Boracay for 10, 15,988. Gagawa ng paraan? Akala ko malaki. Alam niyo po ba minsan yung mga Filipino, hindi ko naman nilalahat, yung katabi mo lang, no? Okay? Pero pagdating sa negosyo, para may allergy, pero pag, tama ko ba? Para may allergy, pero pagdating sa gastos, tingnan nyo ang Filipino, bigyan mo ng 100,000 yan, kayang-kaya ubusin sa isang araw yan. Pero kapag utak negosyante ka, ang gagawin nila 100,000, hanap sila ng paraan kung paano mo palaki pa yung 100,000. Tama po? It's time that we change our mindset, ladies and gentlemen. You know, wala akong kilala na, pare, ano ba nangyari sa buhay mo? Ba't nandiyan ka sa lupa nakatira? Tama? Kasi pare, dahil sa 15,000 pesos, wala naman ng ganun. Wala akong kilala na sa 15,000 naghihirap. Pero marami akong makilala na yung great. Imagine, day 13 pa lang natin na with the 15,988 pesos na bago na unti-unti yung buhay nila. Yes? Marami, I believe, yung mga kilala po ninyo, yung great life. Tama po ba? Yes. Ladies and gentlemen, of course, hindi naman kita paglalabasin ng walang kapalit yan. Tama? Siyempre, may kapalit po yan. You can choose from different options. Okay, tingnan niyo po 15,988 ilabas po ninyo. But, we'll be getting products po nasa worth 17,440. If you choose our option B, nasa 17,615. If you choose our option C, nasa 17,975. But, we have our seasonal packages, so avail it while it lasts. Meron tayong ating option D, nasa 18,280. Puro food supplement natin. I highly suggest na mag-check out niyo po yan. Why? Iba kasi pag yung mga food supplement po natin, mag-glow ka talaga inside and out. And these are the first time in the market. Also, we also have our option E. Sa panahon ngayon, lahat gusto magpaputi. Tama po ba? Naglipa na yung mga gluta-drip. Tama po ba? May mga kilala ba kayo nagpapag-gluta-drip? Di ba nagpapa-check ng gluta? Para lalo nilang ma-maintain po yun, gamitin po nila yung ating enhances, yung ating glutathione. Okay, ang worth ng mga uwi ninyo nasa 18,760. Okay, aside from that, tignan nyo po you'll be getting products worth 18,000 pesos. Magkakaroon ka ng discount na lifetime ng 25%, no quota. Okay, wala kayong kailangan maintain monthly. Okay, walang renewal fee po dito with Great Life. Once you join Great Life and you want to work it out after 10 years or so, still you are part of Great Life. Okay ba yun? Also, may mga marketing collaterals, everything that you will be needing in order for you to succeed in this business, we will be providing it for you. So brochure, price list, even our folder, nandun na rin yung pinaka-presentation booklet natin. Also, digital marketing tools, product poster is already in our webpage. Also, your very own business card, printable na lang po yun. So yung business card po ninyo, nandun na lahat, kung pwede, po-provide po namin yan. Also, you will be having your virtual office. It means you will be having your very own username and password. You can monitor your business anywhere in the world as long as there's an internet connection. Okay po ba yun? Sa panahon ngayon, baka negosyo mo hindi online, hindi ka in. Also, you will be having your ID card. So sa mga future branches and satellite centers or franchises ng Great Life, okay? So magagamit nyo po. And yung ID card po natin is kumbaga pag every transactions nyo, bibili kayo ng mga retail products, yun po yung mga gagamitin natin. And what I'm very excited about is this one. Our Great Life Learning Institution. Ladies and gentlemen, we are surrounded by life coaches here. We have the trainer of trainers in the industry. Sabi ko hindi ito yung typical na negosyo na pag makikinig ka ng training, nakaupo ka dyan, tamo ka lang ng tamo. This time around, we're going to do a different approach on how we're going to train you to bring out your innermost potential. Excited na po ba kayo? Siyempre, hindi ko pwede banggitin niya kasi wala na kayong maapakan. Pero believe me, talagang talagang isa ito yung pinaka-best na pwede niyo matendan. Okay? So far, gusto niyo po yung mga kapalit? Sulit or sulit na sulit? Imagine 15,988 pesos, pero yun yung mga binigay mo sa atin. Tama. Look at this one. With your 15,988, ano kayang negosyo sa labas ng pang-international? Sa tingin niyo po? Tama? Tignan niyo po ladies and gentlemen, tignan niyo, if you have 100,000 pesos with you, ano kayang negosyo yung pwede mong gawin? Outside yung ganito, may sariling building, may sariling office, ano po ba sa tingin niyo?
Meron? Alam niyo po kasi ako, hindi niyo muna itatanong, ang pinaka-negosyo ng pamilya ko namin sa palengke. So nagtatagdag talaga ako ng manok every Sunday. Okay, so may apron ako ganyan. Okay, sanay po talaga ako sa palengke. Pero alam niyo po ba, yung initial na capital namin, yung sa manukan lang namin, umabot agad doon ng kalahating milyon. So nagtitinda rin ako ng hotdog. Sa 1 kilong hotdog, ang kita ko po doon 3 piso. So imagine, lahat na ng todo sales to ka na di ba? Pag ladies, gumagano-gano ka pa na, di ba? 3 piso lang yung kita namin sa 1 kilong hotdog. Hindi kasi look at this one. Magkano, sa labas kasi in order for you to earn big, kailangan ng kapital mo rin malaki. If you want to earn millions outside, your capital must be millions as well. Naniniwala po ba kayo doon? Yes. Pero imagine dito, ladies and gentlemen, with Gr8Life, 15,980, imagine you have your very own office. Maganda po ba? Yes. Ang nakikita nyo pa lang po dito is kalahati. Tama po? Kasi surprise ko yung kalahati. Actually, it's a very big very big office. You know, dun sa kabila po, magkakaroon ng VIP lounge. Okay? Coach Alvin, ano po yung VIP lounge? VIP lounge is those distributor ng Gr8Life, mga great people, who will earn 1 million pesos and up. You will have your very own bartender with you. Drink all you can, eat all you can all day long. So, it will be powered by biometrics para makapasok po kayo doon. Okay? Another, you will also be having our very own coffee shop. I believe so. Nandoon din sa kabilang side. So, pag may mga offices kayo, may mga meetings kayo, doon yun na lang po gaganapin. Yung DHL natin, yung mga padalahan po natin, doon po mismo yung pinaka-opisina. Ladies and gentlemen, napaka-social po ng negosyo nyo. Kapag ikaw hindi ka umasenso dito, kasalanan mo na yan. Tama? Also, look at this one. Yan. Ano po ba makukuha natin Coach Alvin? Okay. With Gr8Life, we also have our reward system. Okay. Ang bilis na, malapit na ako matapos. Pero gusto ko yung innermost attention ninyo, okay lang mo ba dito sa akin? Kasi we're going to talk about numbers na. Okay lang mo ba? Okay? Eyes on me. Just 10 minutes of your time and we're done. Okay? Look at this one. We have 7 ways on how you can earn with Gr8Life. Let's start first with product selling. Okay? Our glutathione, imagine, ilang capsule yung glutathione natin? Okay, very good class. You're listening. Okay, star. Okay, diba? Okay, our glutathione, 60 capsule, but look at this one. Hindi yung price, ano? The price of our glutathione is marketed as 2,680 pesos for a 60 capsule. Mura or murang-mura? Pag yan tinapat mo sa iba-ibang mga products, okay, outside the market, okay, in the market, mas pipiliin pa rin nila yung product natin. Why? We have the Aronia extract and also our astaxanthin. Say it with me again, astaxanthin. Okay. Look at this one. Our independent distributor price is around 2,010 pesos. May profit ka agad na 670. Okay. Magkano yung minimum sa work ngayon po? 537. Okay. So may 537 guys. Okay. Yung 537 pesos, sabihin natin, nakabenta ka ng isang ganyan sa loob ng isang araw. Pwede na po ba? Pwede? Tingnan niyo po. Sa tingin niyo po ba, aabutin ka ng 8 oras para makabenta ng isang gluta? No. Sa tingin niyo po ba, ma'am, sa inyo, additional 670 pesos, malaking bagay para sa pamilya. Dagdag na rin po yung pambaon. Yun yung sinasabi ko. At least, pag nakabenta ka ganyan, maayos yung tulog mo, yung pambaon ng anak ko kinabukasan, okay na. Tama? O, so look at this one. Isang produkto pa lang natin yan. Okay? Yung sa soap natin, may kita ng 57 pesos. Sa toner natin, may kita ng 121. Sabihin natin, in 1 day time, okay part-time, sa product selling pa lang, kumita ka ng additional 848 pesos. Sabihin natin, sa loob ng isang linggo, nakabenta ka ng tagsasampu, edi may 8,480 ka. Mind you, we have 8 product lines. Marami pa tayong mga ilalabas sa product lines soon. Katulad ng, secret, okay, di ba? Also, paano pa nakabenta ka ng tag-iisang daan sa loob ng isang buwan? You have additional 84,800. Tignan niyo po. Yung 15,000 pesos, ilagay mo yan sa bangko with the current inflation rate natin sa Pilipinas of more than 3%. Luging-lugi ka. May kilala ka bang tao na yumaman dahil lang tipid? O pare, may isang daan tayo, tipidin natin ito, yayaman tayo. Wala naman ng ganun. Tama po ba? Diba? Ang kailangan nyo gawin, tignagan nyo yung sources of income po ninyo. Kasi yung sweldo po ninyo, kahit gano'ng katitipid yan, kahit titigan nyo muna ng 3 oras, hindi mo magiging doble ho yan. Ganyan pa rin ho. Tama ho? Ang gulo natin, dagdagan po natin yung sources of income po ninyo. Kasi yung expenses ninyo, yan na yun eh. Tama po ba? Pag binawasan mo na, binawasan expenses ko, sige pare, hindi na ako maliligo, hindi na ako mag-kurente. Tama? Mahirap po yun. Kasi yung mga basic necessities natin. Pero ladies and gentlemen, sabihin natin na, huwag na lang isang buwan. Sabihin natin, 84,800 in 1 year time, dagdag kita. Pwede na po ba? Yes. 15,000 pesos, ilagay mo sa bangko, magkano kikitain in 1 year? Tama, o, di ba? Ilan po ma'am? 20?
Diba? Baka wala pa yung 20 pesos, diba? Ito pinakamatindi. O sige, hindi, Coach Alvin, gusto ko lang ilagay sa bangko yan. Ito matindi. Kapag hawak mo yung ATM mo, yung palima-limang mo, nakuha, hanggang maubos na lang mo yan. Ang daling ubusin lang mo yan. Tingnan nyo, may mga cellphones po kayo? May mga cellphone? Mas mahal pa ko yung cellphone ko nyo. Maniwala ko kayo sa akin. Pero the moment na sinaksak mo, nagkukonsumo na agad ng kuryente, gasos na po agad yan. Tama? Tingnan niyo po. Also, okay, Coach Alvin, tingnan niyo po may mga points po yan later on. I will discuss it to you. Sabi ko sa inyo, bilis lang natin eh. Okay. Yan yung mga, yan, okay, of course, may mga inclusions. Plus, okay, sino po sa inyo may mga tindahan dito sa sari-sari store? Okay, wow. Big time. Okay, sari-sari store. Okay, ganito. Bilang kilala ko ang mga Pilipino, ganito. Kami mo kasi meron din sa probinsya. Okay. Nagtayo kami ng sari-sari store. Okay. Nung nagtayo kami ng sari-sari store, yung kapitbahay ko namin mabait. Napakabait ng kapitbahay namin. Nakita na, kumikita kami. Anong ginawa ng kapitbahay? Nagtayo din. O, di nakati yung market share. Di ba? Kumbaga, ibis na sa amin na lang, sisira ka pa para makuha yung mga suki mo, di ba? Huwag kang bibili dyan, bulong na yung mga ano yun, di ba? Yung mga ganun-ganun pa, di ba ma'am? Tama po? Ngayon, nakita na okay, anong gagawin isang kapitbahay sa dulo? Hanggang yung buong barangay po ninyo nagtitinda, wala na akong bumibili. Tama? Ganun, di ba? Gaya-gaya lang ng mga Pilipino kasi kung ano yung pinakauso yung gagawin. Tama po ba? Ito kasi pinakamatindi yung Great Life. Tingnan niyo po, listen to me. The more na ginagaya kang gawin yung negosyo, the more na sinishare mo siya, lalo kang yayaman dito. Lalo kang asenso. Lalo kang maraming matutulungan tao. Okay? Sample, what's your name, sir? Lian. Okay, very good name. Okay, Lian, anong pangalan mo, sir? Sherwin. Okay, mag-best friend ba kayo? Magkakaibigan? Okay, kunyari, Sir Lian. Okay, para naman si Sir Lian. Okay. Sir Lian, meron kang secret recipe ng pandesal. Okay, yung pandesal mo kahit sila Obama, di ba sila siya kilunod pumupunta ng Pilipinas para matikman lang yung pandesal na yan. Tama? Okay, ito pinakamatindi. Yung best friend mo, by the name of Sherwin, okay, pinakamatindi yan. Si Sherwin kasi best friend mo siya. Okay, tingnan niyo po tingnan niyo kung gano'n sila talaga magkakaibigan. Si Sherwin tinanong, pare, ano bang sikreto ng pandesal mo? Parang hindi maganda ba yun? Parang hindi masikreto ng pandesal mo. Diba? Diba? Siyempre sir, bilang ikaw negosyante, sasabihin mo ba yung secret ingredient ng pandesal? Hindi talaga kayo mag-ibigan. Makakasabi sa'yo. Diba? Siyempre, hindi nyo natin sasabihin po yun, di ba? Pero sabi ko nga dito, the more na sinishare mo yung business mo natin, the more na sinishare mo sa mga kaibigan mo, mga kamag-anak po ninyo, bilhin nila kami ng asenso. Ano ba mangyayari ng Coach Alvin? Kunyari, ang gagawin nyo na dito, simple lang. Simplihan lang natin, okay? You invite people here and I will discuss the business. Kapag kumuha sila ng package, automatically, you will be earning additional 1,600 pesos. Pwede na po ba? Pag may kaibigan ka, pumunta dito, okay, at the end of my presentation, they decided to join, okay, automatically, on your system, Gr8Life will give you additional 1,600 pesos. Of course, isa lang po ba kakilala po ninyo? Paano kunyari, in the span of 1 month, may 10 tao ka na-invite, of course, additional 16,000 pesos, pwede na po ba? Anong ginawa mo dito? Nagkwento-kwento ka lang. Yung mga kaibigan mo, anong sinabi na, Mari, anong ginagamit mong shampoo? Ayan, shoulder and head, di ba? O di ba? Binigyan sa tindahan. Okay, kumita ka ba? Di ba? Ito, gamitin natin yung pagiging madadaldal po ninyo. Okay? Pagkakitaan po natin yan. Imbis na i-post po natin sa Facebook, yung probinsyano na huli 5 taon, why not ang gawin po natin, di ba? I-post natin yung about sa business po natin. Tama po? Gamitin po natin social media. At the same time, ladies and gentlemen, kumita ka na sa produkto, kumita ka pa sa share ng business. Ang tanong, sino gusto ng bonus? Taas kamay. Yeah. Ang mga tao talaga mukhang bonus. Hindi mo kapag mukhang pera naman. Hindi ko gano'n. Mukhang negosyante. Okay? Sino sabi mukhang pera agad? Okay? Look at this one. Of course, with Gr8Life, we are doing the binary system. Okay, napakaganda niyan. You will be having, this is a short representation of what your web page will look like. So what you'll be needing one on your consumer group A and one on your consumer group B. Ganito lang po yan. One on your team A and one on your team B. Oh, very good. Dalawa lang. Okay, look at this one. On your first day, kunyari, you joined right now. Okay, sabihin natin kunyari Monday ngayon. Okay, may isang kaibigan ka na kumuha ng isang pack sa Gr8Life. Tama po ba? Okay, automatically, you will be having 1,000. Very good class. 1,600. Of course, syempre, nilagay mo na yung bibigyan mo sa isa, nilagay mo naman sa consumer group B. Of course, nakabenta ko lang isang package, Gr8Life will give you additional 1,600. Pwede na 3,200 in 1 week time. Pwede na po ba? Aside pa yung sa benta mo sa products. So, for this one, panaki ng system natin kasi
The package, point system po yung ginagawa po natin dyan. Every package, once we encode it into the system, okay, real time, may curve na kasama po yan pag in-encode, okay? Ang katumbas po yun is 300 package points. Pag minagin yung system natin na 300 package points on your team A and your team B, automatically, tingnan niyo po eyes on the board, you will be getting, eyes on the board lang, you will be getting, tingnan niyo po additional bonus na 1,800 pesos. Pwede na po ba? Yes! Napakali naman po yun. Ang hindi po napakindi yaman. Wala pa rin po. Kailangan tinatake pa rin. Okay? Ladies and gentlemen, look at this one. You invited two people, hindi para i-recruit, what we're going to do with them, we're going to train them as well kung paano kayo na-train. Ang gagawin nyo lang dito, napakaraming taong tutulong sa inyo on how to be successful in Gr8Life. Okay po ba yan? Okay na ba kung tulong-tulungan natin yung pagkasenso po ninyo dito? Yes! Look at this one. Kumita ka na ng 1616 additional matchings bonus, 1,800. Bukod pa sa produkto po ninyo. Kung mag-alala, binigyan natin with Gr8Life. Paano if in the following day, those people na nag-invite lang din sila? Tandaan po ninyo, okay? Sino ba yung mga first timer dito? Taas kami. Okay? Okay, congratulations. Okay? Tignan niyo po sa mga first timer, katabi po ba ninyo naka-invite po sa inyo? Okay? Ganito yan. Kung gusto ko yung pagkakita ng naka-invite sa inyo, sana binentahan na lang kayo ng product. Mabilis pa. Hindi na kayo pupunta dito. Papakainin pa nga ng kayo sa uli mamaya, di ba? Okay? Hindi na kayo pagkakasasan. Pero tingnan niyo po, the reason na dinala ka niya dito, isa ka sa mga unang na-invite niya, ikaw yung gusto niya makasama sa pag-asenso with Gr8Life. Palapakanin ang mga. Diba? Tingnan niyo, the following day, nag-invite sila, kasi this is group effort. Yung isang kaibigan mo, nag-invite ng tag-isa. Yung isang kaibigan mo, naka-invite ng isa na kumuha rin ng package. Yung 1,600, mapupunta naman doon sa taong naka-invite. Okay po? Pero sabi ng Gr8Life, hindi makikita ng dalawang tao na yan kung hindi dahil sa'yo. May one on your team A, one on your team B, another 1,800 pesos. Paano pa rin tuloy-tuloy yan? Ladies and gentlemen, sabihin natin, from Monday to Friday, may pa-isa-isa lang, or pa-isa-isa on your team A and your team B, pwede na po ba magkaroon ka additional income ng 9,000 pesos? Bukod sa produkto, kumita ka na sa pag-i-invite, sa match-based bonus, kumita ka pa ng 9,000. Ako, napakagandang negosyo po nito. Mind you, ladies and gentlemen, wala kang binayarang kuryente, wala kang binayarang staff. Tama, nag-research ka ba ng mga produkto natin? Hindi naman, no? Ang gagawin mo lang, dadalhin mo lang dito, uupo ka lang dyan. Kapag gumawa ng package, kumita ka. Ang gagawin mo sa na-invite mo, kapag kumita siya, tutulungan mo rin sa kumita. Kasi the more na marami ka natutulungan, lalo ka na dito sa negosyo po natin. Okay ko ba sa inyo? Yes. Also, look at this one. Paano naman on Monday, sabihin natin on your team A, again, may one on the left, one on the right, magkano po? Very good, okay. On the second day, paano medyo ginaganahan yung grupo mo? Dahil group effort nga ito, on your team A, may kumuha ng 3 package, on your team B, may kumuha ng another 3 package. So what will you be getting? Additional 5,400. Paano kung ikaw busy, pero yung mga na-invite mo hindi busy? Paano kung nasa office, kapag check mo ng sarili mong account, oh, pare, meron akong 5,400, okay na mo ba? Yes. Kung busy ka, umanap ka ng 2 tao na hindi busy. Panalo. Look at this one. Paano pagdating ng 7, pagdating ng Wednesday, may kumuha ng 7 package on your team A, 7 package on your team B? Imagine, we're not going to talk about, hindi ko sinasabi na 24 hours nandito ka. It's not about quantity, it's more about the quality of time you're living with Gr8Life. Look at this one. Kahit 2 hours per day ang kaya mo ibigay, pero nakapag-produce naman yung team mo ng tag 7 on the left, 7 on the right. Ladies and gentlemen, 12,600. Okay na po ba additional income in 1 day time? Paano in the following day? Ganyan ulit. Tignan niyo po. Ladies and gentlemen, your maximum income per day with Gr8Life is around 25,200 pesos. Pwede or pwede? Your maximum income per week is 176,000. And per month, 756,000 pesos. Pwede or pwede? With your 15,000 pesos sa bangko, kaya pumita ng ganyan. Sabihin natin sa loob na lang ng 1 taon. Parang nagtatakot na iba, di ba? Okay po ba kayo? Okay ba? Okay, imagine that, ladies and gentlemen, sabihin natin, no, kalahati na lang ng 756,000 sa isang buwan, pwede na ho ba? Yes! Tingnan niyo po sabihin natin, hindi ko sinabi mag-resign ka. Sa trabaho mo, kunyari kumikita ka ng 50 mil sa loob ng isang buwan, additional 756,000, pwede or pwede? Minsan mas malaki pa yung extra income mo kaysa sa sweldo po ninyo, tama po ba? Sabihin natin, sa loob na lang ng isang buwan, meron kang 25,200. Sa tingin niyo ba, makapagtatabi ka na rin unti-unti? Yes.
Yun yung goal natin. Palalimin natin ang palalimin yung savings ninyo through Great Life. Pakipalapakan naman po yan. Okay, malapit na tayo matapos. Sino ba yung mga goal getter dito? Yung pag may ginusto sila, talagang gusto nila. Yung gusto nila na taas kamay. Kailangan ko malaman yan. Okay, again. Sino ba yung mga goal getter dito? Taas kamay. Very good. Okay, eyes on the board please. Okay, with Great Life, okay, look at this one. One on the left, one on the right, magkano? Very good. Plus, every matches, you'll be having 225 points. Tawag natin yung great reward points. Okay, once na naipon yan, once accumulated, pwede mong ipalit into different incentive programs ng Great Life. Look at this one. Huwag kayo mabibigla. Okay, ready na? Ready? Yes! From February 8 until May 20, pag nakiipon ka raw po, yan ng 56,250 great reward points. Sample, 250 packages on the left, 250 packages on the right, group effort. In the span of 3 months, bibigyan mo namin kayo ng pang-down sa sarili ng sasakyan. Pakipula pa naman sa iyo. Ito pa pinakamatindi. Ladies and gentlemen, kapag may 250 packages on the left ka, 250 on the right, kumita ka na po dyan ng kalahating ₱1,000,000, binigyan ka pa namin ng pang-down sa sasakyan po ninyo. Pwede na mo ba? Hindi naman po yan yung mga sports car, hindi ho. Usually, accent, videos, yung importante, yung mga galaw ka sa negosyo po natin. Okay na mo ba yun? Yes. Ako, Alvin, binigyan mo ako ng pang-down. Paano naman yung monthly amortization ko? Do not worry. Ang goal natin, 18,000 great reward points, 80 packages on the left, 80 packages on the right on a monthly basis. Kumita ka na dyan, more or less 150,000 pesos. Kami na mo mababayad ng monthly amortization ng sasakyan po ninyo. Pwede na mo ba yun? Yes. Okay, kung ayaw ko na sasakyan ko siya, may 10 na ako eh. O, di ba? Kung ayaw niya na sasakyan, ito sigurado hindi ka ayaw. Okay? What if magkaroon tayo ng travel incentive going to Japan for free, all expenses paid? Sino gusto mag-travel? Yes. Ang goal lang natin ng Japan, okay, magkaroon ka lang ng 150 packages on the left, 150 packages on the right in the span of 3 months' time, kumita ka na dyan ng almost 300,000 pesos. Okay lang mo ba? Bibigyan ka namin ng travel to Japan. Excited na po? Nakikita nila sino mga gusto mong isama? Eh, paano po sa adik? Kaya 2 beses ko na-hit. Eh, di may kasama ka ngayon. Tama po, pwede kasama mo yung family member mo. Ganun kaganda with Great Life. Also, ito pinakamandali. Ito guys, actually, Great Life, according to our meeting before, Great Life is preparing at least 3 aeroplano na sabay-sabay ko tayo pupunta. Siguro by batch naman ho yan. Why? You will be going to Boracay. Okay, ang gagawin nyo lang in the span of 3 months' time, 50 packages on the left, 50 packages on the right. Okay? Diba? Na-excited sila. Talagang excited na for Boracay. Okay, kumita ka na ng 90,000 pesos dyan. Okay ko ba? Sabay-sabay naman tayo pupunta ng Boracay. Sino gusto pumunta ng Boracay? Last kamay. For free. Tama? Also, look at this one. Ladies and gentlemen, after 3 months, we will be providing you mga bagong incentive programs natin na talagang kayo mismo may excite. Hindi ko kasi pwede sabihin, pero believe me, ma-excite kayo yung mga next, mga travel incentive natin. Napakadami po yan. Ganyan ka-generous yung Great Life. Nagustuhan niyo po ba? Yes! Sino gusto ng car? Taas kamay. May ng car, Japan. Okay? Boracay. Sa mga hindi mo nagtaas na kami, sir, nalista mo ba? Okay? Okay, pinag-lista kasi doon sa labas. Okay? Ito ba pinakamatindi? Okay, Coach Alvin. Paano kung hindi naman ako nag-i-invite? More on product selling ako. Do not worry. Okay, sasagutin natin yan. Look at this one. Okay, tignan nyo po we have the uni-level program. Look at this. With the uni-level program, sabihin na natin, if you're listening to me, magkano ilan yung discount natin kapag bumibili ka retail? Okay, very good. You're listening. Very good. Okay, once you buy ng retail, okay, magkakaroon ka pa ng additional 10% personal rebate. So, bumili ka na, may discount ka na, may additional ka pa 10%. Plus, paano ko siya, Alvin? Paano pag gusto kong makuha yung mga binibili ng mga distributors ko under my team? Look at this one. If you will maintain 2,500 pesos a month, pwede mong gawin or hindi, it's up to you. Wala akong pilitan. Pero kung gagawin mo rin, sayang lang din kasi pera pa rin yan. Look at this one. Isang gluta capsule lang yun sa parang 2 sabon. Okay? Lalo kayo, kilalang kayo, hindi ganin yung magbibenta. O baka mamaya personal mo lang yun. Tama po? Mula first level hanggang 10th level, makakakuha ka ng 5% sa bawat binibili ng mga distributors po niyo. Pwede na po ba? Look at this one. Okay po, tingnan niyo po Ang possible na pwede mong kitain dyan in a monthly basis, additional 25,375 sa mga binibili lang ng mga distributors ninyo under your team. Pwede na po ba? Yes.
Look at this one. Wala kang ginawa dyan. Nag-maintain ka na ng 2,500 points. Nagbilihan yung mga tao under your team. Kumita ka pa ng additional 25,000. Look at this. Kumita ka na sa product, tama? Kumita ka pa sa 1.6, kumita ka pa sa 1.8, nagkaroon ka pa ng incentive program, makasama ka abroad, nagkaroon ka na sa sasakyan, additional 25,000 pesos in 1 month. Pwede or pwede? Eh paano? Eh kung Alvin, yan lang pa yan. O paano naman? Ito more on product selling. Okay? Naalala niyo po kanina, di ba kailangan, para magka-1.8, kailangan may isa on your team A and 1 on your team B. But you know, the Uni-level program, it can also work kahit isang line lang ang gumagana. Ganun kaganda yung negosyo po natin. Also, paano naman kung sabi ng kaya ko i-maintain is around 5,000 pesos in a month? Okay, mula level 11 until 15, yan ang po yung pinakailalim ng network po ninyo. Yan ay libo-libong tao, makakuha ka lang 2% doon. Look at this one, kasama yung level natin. Hindi niyo po pwede yung kita in 1 month time. Yung binibili lang po ng mga distributors ninyo. You can earn as high as 342,815 pesos. Pwede or pwede? Another, okay. Coach Alvin, ang kaya kong i-maintain is 10,000 pesos a month kasi chicken sa akin yung pagbibenta-benta. If you can maintain around 10,000 pesos in a month, tignan niyo po magkakaroon kayo ng share sa 5% na buong retail sales ng Gr8Life. Kumita ka na sa uni-level, extended uni-level, part ka pa ng monthly profit sharing ng company. Pakipalampakan naman po yun. Ibig sabihin, kapag hindi ka pa kumita dito, kasalanan mo na talaga yan. Everything, imagine na may mga pagkakitaan, kumita ka na sa product, kumita ka na sa 1,600 every time na share mo, matches 1,800, maximum income per day around 25,000 in a month, that's around 756,000 pesos. Meron ka ng incentive program, kumita ka na, binigyan ka pa ng incentives. Another, the uni level, tama, 5% naging ka 10. The extended uni level, from level 11 to 15, meron kang 2%. Plus, the profit sharing program ng buong sales ng Gr8Life, bibigyan ka ng porsyento. Ang tanong, kapag ikaw hindi ka pa kumita dito, sino may kasalanan? Ikaw, ba't ako? Di ba? Grabe, sabay-sabay ba kayo, di ba? Tayo na yun, di ba? Tayo, di ba? Okay, tayo na yun. Sabay-sabay sila ikaw, okay? Ladies and gentlemen, yan na yung pinaka-business mo natin. Tama? Nagustuhan niyo po ba? Yes! Nakita niyo yung potential ng business natin? Okay? Nakita niyo yung potential ng negosyo natin? Diba? Imagine, with your 15,000 pesos, sa tingin mo sa panahon ngayon, anong negosyo yung pwede magbigay ng ganito katindi? Wala kayo ba kundi Gr8Life lang? Tama? Eh, nagustuhan niyo po yung business? Tingin niyo, sino dito sa kwartong ito yung gustong gawin na yung negosyo? Taas kamay. Iba gusto lang, di ba? Diba? Ladies and gentlemen, before I end my presentation, of course, may gusto kong tawagin ng tao, okay? Yung tao ito ay isa sa mga inspiration and one of the core leaders ng Gr8Life, okay? Itong taong ito, kumbaga, napakarami niyang mga tao na tulungan din under his organization. Ready na ba kayo makilala siya? Okay, ladies and gentlemen, without further ado, let's give a round of applause to Mr. John Rome Atienza! Thank you. Palapakan natin si Coach Alvin. Palapakan natin. Ayun, kamusta po? Magandang gabi. Maganda ba yung opisina? Maganda ba yung negosyo? Anong pag-uusapan pa natin kung maganda naman pala? Sasali nyo join? Parang walang choice, ano? Anyway po, ako po si John Rome Atienza po. I'm 29 years old. Bakit parang ayaw niyong tanggapin? Ako po, at 29 years old, ginagawa ko po ang Gr8Life 13 days pa lang. Kasi kakastart lang ng kumpanya eh. No, tama po. Anyway, okay lang ba? Magsalita ko ng konti, bigyan ko ng konting tips, bigyan ko ng konting advice, paano kayo pwede rin kumita rito. Okay lang po ba yun? Yes! Okay, so anyway, ako po, hindi na po ako bago sa ganitong klaseng business po, no? I started very young in this kind of business. I started 19 in this kind of business. 19 years old. So I'm very young. So kung titignan mo, ilang years na rin ako dito sa business na to. So hindi na po ako bago. So, ngayon, kwento ko lang paano ako nagsimula sa ganitong klaseng business. Meron ba dito na imbitahan ng kaibigan? Ano sabi? Magandang opportunity. Sumama po kayo. Hindi kayo dalawang isip. Sumama kayo agad. Ito maganda silang siyain, yung mga ganito, sama lang ng sama. Yung ganito, maganda opportunity. Sige, okay yan ah. Ganun, yun ang maganda. Hindi na mahirap pilit-pilitin. Tama ba?
Ako, when I was invited in this kind of business po, kaibigan ko yung nag-imbita sa akin, sabi niya lang sa akin, pagkakakitaan, syempre nung mga panahon na yun, estudyante ako, hindi ako nagdalawang isip. Diba? Yung magkaroon ako ng extra income na 3,000, 5,000 naman, malaking bagay na sa akin yun. Sino gusto kumita extra, 3 to 5,000? Diba? Walang masama, basta dagdag. Huwag lang bawas, tama mali. Huwag lang bawas. Nung ako, nagpasok ako sa seminar, sa totoo lang, medyo skeptic ako. Kahit gusto ko ng extra income, akala ko extra income na rarakit. Nung napasok ko sa isang opisina, nakita ko yung opisina networking. Diretsahan po, nung ako nag-aaral, naalala ko yung nanay at tatay ko madalas sumali sa mga networking. Siguro hindi na ako mag-names ng ibang company na Intra, ganun, DX. No, first quadrant, yung kuya ko nag-legacy. So parang may mga idea na rin ako. Sa totoo lang, nung ako na yung papasok, medyo skeptic ako kasi yung nanay ko po sobrang sipag. Yung kuya ko matalino, magaling. Tapos hindi naman sila yung mamansa na itong klaseng business. Nung ako na yung pinipresentan, nung ako na yung kapuna ganyan, medyo negative ako kasi hindi nyo po matatanong, masipag po kasi ako talagang mag-aaral. No? Masipag ako mag-aaral, ang background ko po, 8 years po ako sa second year college. Di ba po? Yung tawa nyo may pangnalain na kasama. May pang-aalimusta Hindi, totoo po yun. Hindi pa ako nakagraduate po, so kung tatanungin mo kasi ako, masipag ako mag-aaral, no? Kilala ko kasi ang sarili ko. Pag nakakailig ako talaga isang bagay, pinagpupursigihan ko yan. Yung second year, nakailig ako Hindi ako lumilipat ng third year hanggang di ko na mamaster yung second year. Yung first year ka, 6 years kong pinuha yun Hindi, kidding aside po. Nung ako na yung napasok, medyo duda ako sa sarili ko. Kasi yung kuya ko nga masipag, yung nanay ko masipag din, matalino pa yung kapatid ko. Pero hindi kumita sa ganitong klaseng business. So nung ako na, feeling ko hindi ko kaya. So ako na yung na-invita, feeling ko hindi ko kaya. Feeling ko hindi ako pwede sa ganitong klaseng business. Yun nga lang, siguro kagaya ng iba sa inyo, nung nakaupo ko sa presentation, isa lang nakita ko. Kikita ng pera. Mali. Kikita ng pera, diretsa, negosyo siya Di ba? Naunawaan ko along the presentation, kikita pala talaga. Pero may duda ako sa sarili ko. Yun nga lang, thinking ko, pag ito hindi ko ginawa, anong chance akong kumita ng malaki sa labas? Sa hirap ng buhay, madali ba kumita ng pera sa labas? Sa totoo lang, hirap po. Nung nakita ko ito opportunity, sabi ko, sige, titignan ko, tatry ko. Pero good news, pagsali ko, hindi ko alam gagawin. Yung pala, trainings are provided for free. Kahit hindi mo alam gawin itong negosyo to, yung tao nag-imbita sa'yo, tuturuan ka. May opisina, may training. So kung hindi mo ito alam gawin, kung bago sa'yo ito, okay lang, that's perfectly fine. That's normal. Nung ako po sumali, wala po akong alam-alam, uhugin. Sa totoo lang. Medyo hindi ko pa naiintindihan paano kakita rito, pero eventually, habang kakating ko ng training, nauunawa ako everyday, lahat pala ng bagay na tututunan ng pag-aaralan. Tama mali? Walang bagay na hindi mo pag-aaralan, basta bibigyan mo ng panahon at oras. Tama ba? Fast forward in this business po, so kung titignan mo medyo matagal na rin ako, 10, 11 years. On my first company na salihan ng ganito, itago ko na lang sa pangalang DOS. Power, no? Way back pa po sa Olongapo City pa, so kumita naman tayo kahit pa paano. It went well, it went good kasi kahit pa paano kumita tayo, nagkaroon tayo sa sakyan. Pero sa totoo lang, ang dami ko pa rin trial and error kasi bata pa nga ako ng mga panahon na yun. I was invited over naman after dun sa first company ko, mga 4 years ako dun, pangalawang company ko na salihan, itago ko na lang sa pangalang Royal Duty Free. Kasi tiga-Olongapo ako Tiga-Sunod, Royal Duty Free. Yan. Sumali po ako dun, I was invited by a total stranger, hindi ko po kakilala. So, pag may nag-add sa atin sa Facebook minsan, meron ba nag-add sa inyo minsan sa Facebook, hindi nyo makilala, tapos, sino kaya itong lintik na itong nag-add sa akin na to? Di ba may mga random people na nag-add sa atin sa Facebook, di naman natin kilala? Ganun po yung nag-imbita sa akin. Yung nag-imbita sa akin, total stranger, hindi ko kakilala. Siyempre, sa kagusto ko madagdagan yung friends list ko sa Facebook, in-accept ko na. Ganun ka rin ba? Di ba minsan ganun din tayo? Dumami lang yung friends list. Total stranger po, hindi ko kakilala. Pagkakita ko, nagro-Royal Duty Free. Sumali na ako. So, yung tao ngayon, siya yung for the past 7 years nakasama ko siya. Siya po yung isa sa mga overall top 1 nung dati na kaming nasalihan. Pwede po palapakan niyo po yung nandun sa dulo no? Palapakan niyo naman. Hindi po yung nakablock. Yung po nakapula
yung naglalakad doon. Matindi po yan, kumita po ng 100 million po yan sa ganitong klaseng business. Siya po yung nag-imbita sa akin. Ngayon, pero noong mga panahon na sumali ako sa kanya in this kind of business, sa totoo lang, hindi pa naman siya kumikita ng malaki talaga. Nagsisimula pa lang din. Siguro 100 to 150,000 naman. Malaki na rin para sa Pilipinas. No? So yun, pagsali ko po sa kanya, doon po nagsimula yung talagang network journey ko na kumita ako ng malaki. So me and my wife, doing this kind of business full time, kahit pa paano po nag-accumulate din tayo ng maganda-gandang income. Nakabili po tayo ng 7 sasakyan, ganun. 3 sports car, ganun. Then, hindi naman po may nakwento para pagmayabang. Medyo pasensyahan nyo na ako kasi, alam mo naman, medyo, galing ako sa maayos na pamilya, di ba? Tapos 8 years ako sa college, di ba? Medyo well off kami, ganun. Sanay ako sa talaga sa medyo professional ako ganito Medyo balahuro yung speaker no? Bata-bata balahuro. Hindi po maganda kasi background ko, tambay, ganun. Pero sabi ko, I'm very proud na napasok ako sa ganitong klaseng industry. Kung first time ka ngayon, okay lang yan, I understand. Nung nagsisimula, wala talagang kaalam-alam. Sabi ko nga, mas imposibleng magkaresulta ako dahil sa klase ng background na meron ako. Pero alam mo, nagtiwala lang ako sa ganitong klaseng business. Kumita po kami ng maganda ng asawa ko. Dito po kami nakabili ng property. May condo po kami dito sa New Manila. May lupa po kami sa Olongapo po, sa Bataan po. May bahay po kami. May mga sasakyan kami na pundar po dito sa ganitong klaseng business. Ano pa naman natin yun? Gusto nyo ngayon? Nakakatawa kasi kakastart lang ng Gr8Life. Some unfortunate reason, kakastart lang po ng Gr8Life. Okay lang, pakita po natin kung magkano yung pwedeng income na pangyari sa inyo. Today po, release po ng cheque. Sinushortcut ko na yung kwento ko kasi darating sa punto na panahon na ito. Ganito naman ang pwede natin kitain. Magkano ito doon? Magkano ito? 72,000 tsaka isa. 21. 93,000 ngayong araw. Ano pa kaya natin? Kaibigan, baka isipin mo dahil magaling na kami, hindi po. Walang magaling basta masipag ka. Sa ganda ng sistema, basta masipag ka, pwede mo kitain yan. Okay, paano naman natin? Okay. Ngayon, nagsisimula pa lang po yung Gr8Life, no? Sabayan natin. Yung momentum, nag-create pa lang tayo ng momentum. Ang maganda dito, pag nagsisimula, diba, dahil bago siya, konti pa lang nakakaalam. Diba? Kung may isa ka sa yung area na meron ka, isa ka sa mga una dyan, kapag itong Gr8Life lumaki, kapag dinala mo sa area mo, isa ka sa mga unang pwedeng kumita ng malaki. Okay ba yun? Ha? Ngayon, tip lang ganito. Tip lang, kung gusto mo gawin ng Gr8Life, sa ganda ng opportunity, kung ano yung nakita mo, stick mo yan sa mind mo. I-discourage ka man ng taong nasa labas, okay lang yun. Okay lang yun. Kasi hindi naman nila nakita ko, yung nakita mo, tama ba? Ikaw ang nakakita, unfair naman. Sabihin, pag-uwi mo kasi pwedeng maikwento mo to sa kaibigan mo, sa parents mo, sa wife mo, sa husband mo. Sa sobrang excitement mo na kwento mo. Sabi mo, grabe. Pag-uwi mo, ginabi ka na mo, tapos panayang grabe mo pag-uwi. O grabe talaga abutin mo. Isipin mo, kunwari may asawa ka, pag-uwi mo, puro sabi mo, grabe, lupit. Parang kang timang, di ba? Anong grabe ang lupit? Gabi ka na umuwi. Siyempre, matatraffic ka pa, medyo matatraffic ka pa mamaya, ganyan. Ganito, kung ikaw nakakita ng business, ikaw nakakita ng negosyo, i-discourage ka man ng mga tao na sa paligid mo, okay lang yun. Normal po yun. Kasi nung ako po, nakakita ng ganitong klase negosyo, yung kuya ko, yung nanay ko, ayaw ko pasalihin sa ganitong klaseng business. Kaya dahil sabi nga nila, walang mangyayari sa'yo dyan. Ultimo sila, hindi naniniwala. Pero sabi ko, nung nakita ko yung vision, ang ganda ng klase, ang ganda ng negosyo. Sabi ko, subukan ko, try ko. Lahat naman ng bagay, subok-subok lang, tama mali. Hindi mo malalaman kung magiging successful ka sa isang bagay kung hindi mo susubukan, tama ba? Yung pagkain, pag nakikita mo sa picture, kahit ang sarap niyang tignan, pag hindi mo tinikman, hindi mo malalaman kung masarap o hindi. Same thing po sa Gr8Life. Maganda negosyo. Ganda ng kitaan, grabe. Pero pag di mo ginawa, hindi mo mapipil kung maganda ba talaga o hindi. Tama, piece of advice. Pag nakita mo maganda, gawin mo agad. Hindi naman siya gastos, tama mali. Pagka nakitaan siya, ilang beses ng 15,988, dumaan lang sa kamay natin. Pag birthday nga, nagagawa ng paraan eh. Pag may mga okasyon nga, nagagawa ng paraan eh. Di ba, nakakabili nga tayo minsan ng mga bagay na mas mahal pa sa 59,88, pero hindi naman nag-create ng pera, tama ba? Kung ito naman ang nag-iintay sa iyo, 12 days pa lang po yung company, 13 days pa lang po yung kumpanya, ang nag-iintay sa yung income ganyan, mga 100,000 per week, pwede na ba?
Sige, taas ka, may gusto kumita 100,000 per week. Huwag magmaya. Si Lord, di natutulog yan. Nakikita niya. Nakikita niya yung mga gusto kong masenso. Ngayon, ako naniniwala po no, na lahat ng nangyayari hindi aksidente. Tama ba? Everything happens for a reason. Tama po ba? Sa dami ng pwedeng taong madala sa opisina ngayon, isa ka dyan sa nakaupo. Pwede mo ba kalabitin yung katabi mo, especially nag-invite sa'yo? Kalabitin mo. Ikaw na yung susunod na yayaman sa iyo. Kasi kaibigan, ladies and gentlemen po, no? Kung yung katabi mo, yun yung nag-imbita sa'yo, pasalamatan mo na rin. Kasi hindi ka dinala sa ibang bagay, dinala ka sa pagkakakitaan, tama? Sa dami pwede magdalan sa inyo, dito ka dinala. Hindi ako, naniniwala ako na lahat ng bagay may dahilan. Okay? Ngayon, kung nakita mo na maganda, simulan natin gawin. Tama ba? Okay ba yun? Basta po ganito, ang Gr8Life, isang kumpanyang nagsisimula, back up with the right system, may magandang kultura, may malulupit na leaders, may magandang grupo. Ang akin lang ganito, simulan na natin agad kasi huwag mo nang patagalin. Tama ba? Huwag na magdalawang isip. Alam niyo kung bakit? Tanong niyo bakit? Kasi isa lang ang isip pag nagdadalawa. Totoo lang, hindi. Kidding aside. Ang tip ko lang po, kung nakita niyo maganda, simulan na natin agad. Huwag nang papatagalin. Tama po ba? Maraming salamat po with that. Balik ko lang po sa ating speaker, Sir Ivy. Kalabak mo natin Sir John Romatiesa. Kalabak mo natin. Inspire mo ba kayo? Inspire? Imagine for a 13-year-old company, in order for you to earn less than 100,000 pesos, napakalaking bagay po nun. Tama po ba? Okay lang po ba before I end, can I share a little story with you? Guys, okay lang ba? Okay, no? So, I was invited in this kind of industry at the age of 16 years old. Okay? So, I've been in the industry for the past 10 years already. Upon graduating from UST, you know, my dad was very negative about this. Ask me why. Kasi daddy ko sumali na sa iba-ibang companies before. Tama po ba? And you know, why we're very excited about Gr8Life? Kasi iba yung management dito. Sabi ko nga po, we're going to do network marketing as professionally and as classy as possible. Tama po ba? I really love this industry. Yun nga lang po sa labas kasi, naaabuso po siya. Tama po ba? A lot of you around here, nakasama po natin, probably naka-attend na kayo before or you have tried before sa iba-ibang kumpanya na hindi masyado nag-workout. Probably the issue is, probably the company, yung produktong binibenta ninyo dati, or the management. Pero right now, ladies and gentlemen, just to assure every one of you, no, we have the right management. You know, our management team, pag pinagsama-sama mo yung dekada nila sa industriya, aabutin ng more than 100 years of experience. The product lines that we are giving you, kumbaga, world-class quality. Tama? The building that we'll be having, you know, in 2 to 3 years time, we will be having our very own building. Ganon hindi nag-address yung kasi we want to change how people see this kind of industry kasi napakaganda nito sa nilang ito, napakadaming tao na bago buhay just like me. You know, with this industry, I've been to different countries, I've done business coaching, tama po, ganon katindi yung negosyo natin. If you're looking for the biggest breakthrough this 2019, this is the biggest break for you. Gr8Life. Tama? Ladies and gentlemen, look at this one. Before I end, tignan niyo po kung gaano katindi yung Gr8Life. Tignan niyo po tatrabahuin din ba natin to? Yes. Sa tingin niyo, you're going to give your best? Yes. Okay lang ba, ibigay natin yung pinaka-todo natin pero nag-aantay sa'yo magandang future? Okay lang mo ba yan? Yes. Bigyan natin yung pinaka-best natin na nag-aantay sa ating Gr8Life, hindi lang sa'yo kundi sa buong pamilya po ninyo. Okay ba yan? Yes. Ladies and gentlemen, okay, Sir Ryan? Okay? Tingnan niyo po. Okay, video, okay? Tingnan niyo po the first 30. Okay 10. Sino sa tingin nila gusto makasama sa first 30 na yan? Taas kamay. Okay, yung first 30 na kukuhanan mo ng dugo mamaya, okay? Okay, ladies and gentlemen, the first 30 na makahit yung kanilang first million from this is a race po ito, the first 30 to hit their first million from February 8 until December 31 of 2019, you will be going to first up, France!
30 minutes. We are going to Europe! Sa tingin nila, sino sa kanila yung mga kasama sa Europe? Taas kamay! Okay, ganyan katigdi ang nag-aantay sa inyo with Great Life. Okay, ladies and gentlemen, excited na po ba gawin? Yes! When is the best time to do Great Life? The best time is now. Again, once again, ladies and gentlemen, I'm Coach Alan Mandigas. To God be all the glory and proud to be part of Great Life!